So yun mga ka-idol, for today's video mga ka-idol, andito nga ako ngayon mga ka-idol sa loob ng Clark mga ka-idol at nanonood ng Black Air Force Show mga ka-idol. Kaya eto mga ka-idol, ang galing nila mga ka-idol. Eto mga ka-idol, panoorin natin mga ka-idol kung gaano sila kagaling. Let's go mga ka-idol. Tayo, pahala talaga, di silang kaya dito. Yung isa magdudro, magkano, ayan o, di ba? Circuit na